everyone, this is Christine and welcome back to my channel. Today I will share to you my version of the famous chicken cordon bleu. So, let's get started! So, I have here my chicken fillet or the chicken breast na na-flat na natin and lalagyan ko lang ng salt and pepper. So, bale, assemble natin yung ating chicken fillet. Then, ating ham. Then, maglalagay tayo ng cheese. Kung gusto nyo nung sliced cheese, pwede rin. Yung yung ginagamit sa sandwich, pwede rin. So, bale, ito na siya. If tapos na natin siyang i-roll, bale, ilalagay natin siya, i-chill natin siya for 30 to 1 hour. 30 minutes to 1 hour. So, ito na yung na-chill natin na chicken cordon bleu natin. Ito yung ating chicken kanina. Then, gagawa ako ng ating FEB. Pang-cook sa kanya. Flour. Lagyan lang natin ng pepper and salt. Then, egg. Lagyan ko ng salt.
breadcrumbs. So, first is, i-roll natin siya dito sa ating flour. Ayun, bali, cover lang natin siya ng flour. Then, next is, ilalagay natin siya sa egg. Ayan. Careful. Ayan. So, after sa egg, is ilalagay ko lang siya dito. Para dito na natin ilagay yung breadcrumbs. Then, lagay ko lang yung breadcrumbs. So, bale, nag-preheat na ako ng oil and mainit na siya. So, ipa-fry na natin yung ating cordon bleu. Yes, ayan. So, luto na siya. Bali, ililipat ko na siya. Then, before natin slice, parang papalamigin lang natin konti. Para mas okay siya. So, bali, ipi-plate na lang natin ito and see you on our taste test. So, here's my favorite part, the taste test. Of course, with ayan! Ayan, ito, titikman natin yung very famous, very controversial chicken cordon bleu. Ayan. Sa mga mahilig sa social media or sa news, for sure alam nyo kung bakit controversial itong chicken cordon bleu. Ayan. Titikman natin. Ito yung aking version ng chicken cordon bleu. Siyempre, tinamay ko na dito. Ayan. Ayan. So, ito. So, bale, gumawa ako ng white sauce. Bale, this one is butter, may konting flour, then milk. Ayan. Kung gusto niyo naman, mayo, ketchup, okay lang din. So, tikman ni, ayan. Ooh. Oh, ayan. Tignan natin. So good! Napakasarap. Yung chicken is hindi siya dry, juicy siya. So, tamang-tama lang yung pagkakaluto natin. The cheese is there. Kaya ganun yung cheese na ginamit ko. Kasi gusto ko may nakakain pa rin akong cheese at hindi siya tunaw. And the ham is masarap. So good! Napakasarap sa itong white sauce. Yummy? Yes. Approve? I hope you guys can make or can taste this. Napakasarap. Pwede nyo gawin. So, that's it for today. Kung bago kayo sa aking channel, don't forget to like, leave a comment, subscribe, and hit that notification bell para updated kayo sa aking mga next videos. And to all na andyan and nagsusupport sa aking channel, thank you so much. And shout out to my classmates, high school friends,
Domesticated Husband and G-Boy Boljos. Please don't forget na i-subscribe rin ang kanilang channel. Thank you everyone. Bye! Bye!